Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos na may likha ng buhay, kami ang lubos na natutuwa at nagpapasalamat sa biyaya ng buhay, lalong-lalo na sa aming mahal sa buhay, na nagdiriwang ngayon ng kanyang kaarawan. Idinudulog namin siya sa iyong harapan. Bigyan mo siya ng malusog na pangangatawan at mahabang buhay. Gabayan mo siya at liwanagan ang kanyang landas habang tinatahak niya ang makulay ngunit masalimuot na daigdig na ito. Patatagin mo ang kanyang kalooban. Bigyan mo siya ng lakas na labanan ang anumang uri ng kasamaan at magtagumpay sa anumang maganda niyang gawain. Hinihiling namin ito sa pangalan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo kasama ang Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.